sa kapayapaan. Huwag mo lamang sisiraan o subukan na tapakan. Patas lang kami lumaban, di kami takot lumaban. Kapatiran ng NCA na handa makipagsabayan sa serbisyo at gawa prinsipyo pagkakaisa. Yan ang layunin, pinatibay ng magkakapag-isa. Abiyag tayo aming kakapsat na Ilocano, sama-samang abutin ng tagumpay at bawat dulo isigaw ang kalayaan. Ang pangalang nagpabago, SIUIGI, hindi na bago o dekada nang lumipas. Samahan na matitigas, wag lamang kakalabanin, baka gera ang madanas. Sumangas sa maangas na hindi rumirespeto ang pangalang NCA, kalap na saan ka man dumako. Karangalan para sa amin ang pangalan, palawakin ng balwarte ng NCA. Kalat dito sa Biskaya, kainamang kapatiran, kapatid ng turingan. Nilang dekada man lumipas, hindi nag-iiwanan. Kahit saan ka man dumako, saan man panig ng pulo, libutin man ng Pilipinas, may hukumang Ilocano. At pinagmamalaki ko na ako ay Ilocano, nakabilang sa lahi ng matapang na Pilipino. Kapit kapatid, samahang Ilocano, United Ilocania, genuine Ilocano. Kapatiran ng NCA, solid namin nabuo.